Kumusta mga Cubs? Alam nyo ba na may basketball court na itinayo sa pag-alala sa Hinebra legend na si Jowo? At alam nyo rin ba na ang batang Team Cone ay nasa Pinas na dati pa? Tara, pag-usapan nga natin yan mga Cubs. Pero bago yan, kung bago ka sa channel ko, click mo muna yung subscribe button at notification icon para updated ka sa bago at susunod ko pa mga video. Huwag na nga nating patagalin pa. Alam nyo ba na isang basketball court sa Valenzuela City ang pinangalan sa Hinebra legend na si Robert Jaworski o mas kilala sa tawag na Jowo? Ang court na ito ay tinawag na Bahay ni Jowo in honor sa living legend. Matatagpuan sa Barangay Parada, ito nga ang latest project ng Valenzuela City District 2 representative na si Eric Martinez, na meron na nga din mga naunang basketball court na ginawa sa mga barangay within Valenzuela. Ayon sa representative, ito nga daw ang pinakamagandang basketball court ngayon sa Valenzuela dahil hindi nga lang daw gawa sa tabla ang court na usually mga mayayaman lang daw ang nakakalaro, kundi pati na rin ang normal na tao na pwede ding maglaro ng libre at walang bayad. Ito nga ay dinaluhan ng mga past Hinebra players at PBA legends na sina Alan Kaidik, Marlo Aquino, Willie Miller, Bal David at Nolly Loxin, kasama ang senador na si Bongo as special guest of honor. Sa short speech nga ni Senator Go, sinabi niya na layuan na nga lang daw ang droga at sa halip ay mag-basketball na lang, since sa sport ay mas maraming matututunan para maging disiplinado at produktibong miyembro daw ng lipunan. Nabanggit din ng senator na ipanalangin nga daw sana si Jowo na ngayon ay may iniindang hindi pangkaraniwang nakaramdaman. Last na mga balita nga about sa kanya ay ibinahagi ng kanyang anak na si Dudot Jaworski na ang kanyang ama ay merong rare blood disorder. Kahit daw mga doktor sa buong mundo na tinanong na nila ay hindi sigurado sa sakit ni Jowo at tanging mga maintenance na gamot lang daw ang binibigay sa kanya. Hopefully makita nga natin na gumaling na soon si Jowo at maraming mga diehard fans ang matutuwa pag nagkataon. Galing nga sa isang basketball legend, papunta sa isa pa, pag-usapan naman natin ang kundi nga pinaka isa sa pinakamagaling na coach at may pinakamaraming panalong laro sa kasaysayan ng PBA. Siya nga si Earl Timothy Cone or mas kilala sa tawag na Tim Cone. Kung Pinoy basketball fan ka nga talaga, alam mong siya ang pinaka-accomplished coach sa PBA na merong 24 na kampyonato kasama ang kanyang dalawang Grand Slam sa Alaska at sa Pure Foods. Kilala siya ng lahat na isang Amerikanong coach, ngunit alam nyo ba na 9 years old pa lang ay tumira na siya sa Pinas. Ipinanganak siya sa Oregon, USA, ngunit lumipat sila sa Pilipinas noong 9 years old siya nang malipat ang kanyang tatay dito para magtrabaho sa isang logging industry. Sa isang tweet conversation nga, nagpost ang isang user ng isang lumang picture at tinanong kung si Coach Tim nga daw ang nasa litrato. Sumagot si Coach Tim at sinabi niya nga na siya nga daw yun kasama ang kanyang ate at ang nanay niya noong siya ay 10 years old sa Baler, Quezon. Si Coach Tim nga ay nag-aral sa public school sa Baler at kinalaunan ay lumipat sa International School, Manila. Siya ay bumalik sa US noong 18 years old para mag-aral sa Menlo College sa California at George Washington University sa Washington, D.C. After niyang makagraduate, nagtrabaho siya sa bangko sa San Francisco bago siya bumalik sa Pinas noong 24 years old na siya. Sa sumunod na mga taon ay doon na nagsimula ang makulay niyang buhay sa mundo ng basketball at ngayon nga ay siya na ang head coach ng pinaka-popular ball club sa PBA, ang Barangay Hinebra Gin Kings. Hanggang dito na lang muna mga Cubs, maraming salamat sa panonood. Bago nga matapos to, shoutout nga pala muna kina JJ Sibum, Eric Cipriano at Renato Rosario. Maraming salamat mga Cubs sa inyong suporta. Kung nagustuhan nyo nga po ang video na ito, ay please don't forget to hit that subscribe button at click nyo na rin yung notification icon para updated kayo sa mga susunod ko pa mga videos. Maraming salamat at magandang buhay kabarangay.